Barangay Lukap. Ayan. Punta ng beach, Bamba. Oo, punta tayo dito. Lukap, Palapinos. Ito yung daan papuntang Hundred Island. Daddy? Yes. Dana? Aha, tourist parking area. Dito tayo. Mama mo na bichigagat? Papa, Wow. where bichigagat? Opo, malapit na tayo sa dagat. Yay! Ito ang entrance. Yuhuu! Wait, wait, wait. Foreigner. It's in the beach. Be at your own risk. Beach in the beach. Saan tayo? Saan ang tricycle? Ah, doon. Let's go there. Ah, hindi naman motor tong dala natin. I know this. Ah, doon. Dito, dito. Yes, did you read? Yan, kasama ang batang makulit. Yan. Yan. So, punta tayo dito. Picture, picture. Yan, picture, picture muna tayo. Habang hinihintay natin yung bangka, ito yung pantalan. Yan. Yan yung mga tourist boat. Dito sa Lukap. Ayan. Hi. Ayan, so nandito na tayo sa Lukap. Ayan. Hinihintay natin yung bangka na sasakyan natin. 2024. Tapos diyan tayo sa likod. Pupunta mamaya. Naglagay din sa po ng mga facilities po sa Hundred Islands. Before po meron daw din. Madali na kumakat. Ay, hindi yun yung masasaya ka karakter mo. Kung gusto nyo po ng mahaba-habang lakaran, Dito tayo sa Pilgrimage Island. Ayan. one more po. Alaminos City, Pangasinan. Ayan. Yan po. 1, 2, 3. So, akyat muna tayo. Hinay-hinay lang. Ayan, malapit na tayo. Dito sa statue. Itong view. Pag nandito ka sa taas, may rest area dito. Sa part na to, ayan, makikita natin yung power plant. Yun, oh. Power plant sa Sual. Sual, Pangasinan. Tapos, ito na. Yung mga island. Ayan, oh. Ayan. One, two, three. Ayan. So, ayan yung Ribulto. Ano yung paano pa nga mag-take? Ay, dito sa Siargao. Free. Mahal ang gas. Ayan. Daming isda, oh. Look, bam, there's a fish. Okay, sideline muna yung batang makulit. Ayan, oh. Boat girl. Oh. Labas muna yung mga tubig.
yung station ng ang tawag ito, helmet diving. So punta tayo sa next destination, Marcos Island. Ayan, tignan natin kung nandito yung presidente. Dito tayo kakain. Alright, pagkatapos natin kumain, ligo muna tayo. Ayan, so ligo muna tayo dito. Ayan. Yan. And so stopover muna tayo dito. May zipline dito. Ayan o. Pero short lang yung zipline nila dito. Ayan. Ayun, Quezon Island pala ito. Quezon Island. Papunta ulit tayo doon sa susunod na destination natin. Ayan. Parang pabango yun, no? Dito tayo sa Governor's Island. Ayan o. Dito pala sa Governor's Island. Ayan. Kung magsisipline ka, kailangan mo maglakad. Walang ATV, walang elevator, walang escalator. Ayan, kailangan mong maglakad. Ayan. Medyo hiningal tayo ng konti. Malayo pa. Ayan. Hanggang doon sa baba. Zipline. Game? Sir, tingin lang, sir. Yeah! Woo! Nice! Wow! From Governor's Island, yan yung zipline natin. Mag-end siya dito sa dito. Virgin Island pala dito, ang endpoint niya. Ayan o.